Pakinggan mo ang aking sigaw sa dilaw na buwan. Ang iyong ganda umaabot sa buwan. Ang tibok ng puso'y ihip sa kalawakan. Ayan to guys. Guys, hello, good morning. Good morning. Good evening di ay. Mainyo mo ani guys. Gana rin siya. Honey. Dugos. Nga pure dugos. Pure. It is a fake. Muna akong gipalaman na red egg. Kami?